Good day mga idol! May dumating na item galing kay Cyclass. Ito yung mga idol. Nakakatulong to, lalo na sa mga kapaplatan o yung mga nagra-ride na malalayo dyan. Ito yung bagong labas o latest na unit o item ni Cyclass. Bubusisiin natin at aalamin natin kung ano ang kapaki-pakinabang nito. Let's go mga idol! Bilang siklista, isa sa mga dinadanas natin problema habang tayo pumapadyak ay yung maplatan. Napakahirap lalo na kung wala kang makitang vulcanizing shop. Pero kung may dala ka nito, kagaya nitong unit na pinadala sa atin ni Cyclass, malaking tulong to. Lalo na kung wala kang makitang vulcanizing shop. O nagmamadali ka sa daan, mas mabilis at convenience na gamitin to. Sino nga ba si Cyclass? Si Cyclass ay nagpo-provide ng mga equipment worldwide. Equipment ng mga bicycle na makatutulong sa ating mga kapadyak o sa ating mga nagra-ride. Kaya napaka-importante nito ang ating re-review na Cyclass Cube. Kaya ano pa hinihintay nyo? Tara mga idol. Alamin natin ang kakayanan at kung sulit nga ba si Cyclass Cube. Napakasimple lang ng packaging niya. Pakaliit, no? Akala mo nga sabon. Titignan mo. Pero malupit na rin tong packaging na to. Simulan natin na i-unbox na si Cyclass Cube. Sa loob ng box, ang una mong makikita, eto, may panibago uli siyang box. Kaya talagang safe na safe, no? Pagka pinadala sa'yo o binili mo yung ganitong klaseng unit. Ayan, makikita nyo, napakalit lang, oh. At ito yung kanyang manual, user manual. Paano gagamitin, nandito na lahat. Ituturo sa inyo. Step by step yan. Ito yung USB cable. Type-C na. Mabilis mag-charge o fast charger to. At ito, oh, si Cyclass, makikita nyo, mayroon siyang silicone rubber. Sa mga alamin natin kung para saan itong silicone rubber na nakalagay dito kay Cyclass. Pag tinanggal mo yung silicone rubber niya, itong makikita nyo. Ito, tinanggal ko yung silicone rubber niya. Ano kaya purpose nitong silicone rubber na to? Dalawang dahilan lang mga idol. Ang purpose nito ay magsisilbing proteksyon sa gas-gas at protektahan ang inyong mga kamay dahil nag-iinit lalo na sa mga high pressure na gulong. Pangalawa, para maprotektahan na rin sa gas-gas itong unit na to. Anti-shock na rin. At ito naman, yung tinatawag na Cyclass Cube mga idol. Isa itong mini inflatable pump na kung saan pwede natin gamitin sa pagpapahangin ng ating gulong. Aluminum ang body nito. Naka USB Type-C na rin siya mga idol. Kaya in case na mawawala yung kasamang cable, ay pwede mo magamit yung connector ng phone mo pang charge. Sa taas makikita nyo yung power button. Ito yung power button. Pag pinindot mo ng isang beses, makikita may ilaw. Ayan, oh, kulay green. Ayan mga idol, kulay green. Pag pinindot nyo naman ng 3 beses, tatakbo na ang ating pump. Ayan, kagaya nito, 3 pindot. 1, 2, 3. Ayan. Medyo maingay siya. Pag pinindot mo na isa, i-stop na siya. Yan si Cyclass Cube. Tandaan nyo mga idol, pag 3 beses, start na yun, magpapump na. Pag pinindot mo naman ng isang beses uli, shutdown na siya. Meron din kasamang accessories, katulad nitong pito. Ito, itong kulay tanso. Ito yung pito. Pwede ito gamitin sa dalawang klase ng pito. Yung Schrader at yung Presta. Ito nga yun. Yung kaninang pinakita ko sa inyo. Ito yung ilalagay natin para magamit natin sa Presta o sa Schrader. Ayan, andito yung pito. Plus ito yung rubber niya na ilalagay mo rin sa loob. Sa ilaw na yan, makikita natin ang 3 kulay. Pag kulay berde o green, 80% pataas ang charge niyan. Kapag dilaw, yellow naman, 50 to 80%. Kapag pula o red, 50% naman. Kung ikukumpara natin sa manual na pump, halos maliit lang siya at halos handle lang ang sukat nitong Cyclass Cube na to, no? Kumpara sa mga ginagamit natin pump. Ang length na ito ay 2.5 inches. Ang height niya ay 2 inches. At ang width nito ay halos 1 inch. Medyo maliit lang mga idol. Ang bigat niya naman ay umaabot lang ng 96 grams. Kaya napakagaang na din. Ang maximum pressure naman, ang kaya nito ay hanggang 100 PSI. Sa sobrang liit o sa sobrang portable nito, kasyang-kasya to sa mga bulsa-bulsa natin. Napakadali niyang itago o napakadali niyang bitbitin. Bukod sa napakalit, napakagaang pa talaga nitong Cyclass Cube na to. Ayan, tingnan niyo. Halos parang kasi laki lang ng posporo kung nakakakita na kayo ng posporo, no? Laki lang ng natin, no? Kaya talagang napakagandang gamitin ito. At lalo na kung nagmamadali ka talaga mag-pump, ito na ang gagamitin ko kung nagmamadali ako, no? Bago nating subukan ng pump, ipapakita ko muna sa inyo kung paano yung setup. Una, kailangan natin tanggalin yung cap
Ito nga yun, iikot-ikot mo lang ngayon. Ikot mo lang, tapos tanggalin mo. Ito rin yung pito niya. Kagaya nga nitong sinabi ko, ilalagay mo yung pin pagka isi-set up mo na siya. At ito nga, yung cap na may kasama na siyang rubber. Itong rubber na to, yung nandito, natatanggal din to. Baliktaran to. Kasi nga, kagaya na sinabi ko sa inyo, meron tayong Presta at saka Schrader. Kaya kapag ka itong maliit na to, ang una mong ipinasok dito sa cap ay Presta. Kapag ka itong malaki na to, yan, yung maluwag na yan, ay Schrader. Tulad doon sa akin, ng aking gulong Presta. Ito ngayon ang setup ko. Pag maliit, tandaan nyo yan, pag maliit, Presta. Pag malaki na may maluwag, ay Schrader. Ayan, nabalik ko na. Pwede na natin subukan kung gaano kabilis si Cyclus Cube. Ito yung dala kong gulong. Ito nga yung ginagamit ko doon sa mountain peak ko, yung mountain bike ko kapag ka nagbablog ako at nagra-ride ako. Size 29 itong gulong na to. Ang lapad nito ay 2.25. 65 PSI naman to. Kaya testing na natin si Cyclus Cube. Wag yung kakalimutan mga idol na lagyan ng silicone rubber tong Cyclus Cube. Kaya meron siyang silicone rubber, protection siya sa heat para hindi tayo masyado mapaso. At saka mga idol, pisaan na natin at alamin natin kung ilang segundo o ilang minuto ang kaya nitong Cyclus Cube pagdating sa ganitong klaseng gulong na size 29 by 2.25, 65 PSI. 1, 2, 3. Iwasan natin. Ayan. 5, 10, ayan, 10 seconds, 10 segundo, 15 segundo, 20 segundo, 25 seconds, ayan, 30 seconds, 35. Ayan na nga, naka 35 to 40 lang tayo. Ayan, naka 35 to 40 seconds lang tayo sa pamamagitan ni Cyclus Cube. Napabilis yung ating pagbomba. Kaya ako tatanungin nyo, panalo tong Cyclus Cube. Lalo na nga, kagaya nga na sinabi ko, ulitin ko, lalo na kung nagmamadali ka. At kung ikukumpara mo naman doon sa mga ginagamit nating traditional pump, napakaliit lang nito. Kaya kung nagmamadali ka nga at gusto mong hindi masyado mapagod sa pagbubomba, nandito na, pinakikilala na natin sa inyo si Cyclus Cube. Wag na wag nyong kakalimutang ilagay itong silicone rubber dahil nag-iinit talaga siya sa mga high pressure. Katulad nga na sa akin, size 29 yun. Nakailang bomba rin ako, no? Nakatatlo din ako. Ayan, no? Pipindutin ko, ayan, no? Yellow pa rin siya. Yellow. 3 hanggang 4 na gulong kaya nito. Sa ngayon, nakatatlo nga ako. Tinesting ko na pa ulit-ulit to. Dilaw pa nga rin kanyang indicator sa battery niya. Ang nagustuhan ko sa product na to ay napabilis yung aking pagpump. Katulad nga kanina, inukasan ko, inabot ng 35 to 40 seconds lang o segundo. Pangalawa, ang dali niyang gamitin. Basta't i-charge mo lang. Pangatlo, napakaliit. Ang daling ibulsa. Ang daling itago. At ang gaang. 96 grams lang yung timbang nito. Talagang napakagang. Ang liit niya, no? Malaki pa yung ginagamit natin mga sabon. Ang disadvantage naman nito, kailangan mo magdala ng power bank. Kung sakaling malobat, obligado ka magdala ng power bank. Sa pagbomba ng gulong, wala namang problema, napakabilis. At saka convenience nga, napaka-easy naman gamitin. Yun ang disadvantage at advantage na nakita ko dito sa Cyclus Cube. Kung tatanungin niyo ako kung i-recommend ko to, oo naman, i-recommend ko to. Unang-una, napakagaang, napakaliit. Pangalawa, portable nga, portable nga kung tawagin natin. Napakabilis gamitin, napakabilis niya mag-pump. Hindi kagaya ng mga traditional na pambomba na ginagamit natin. Talagang inaabot ka pa minsan ng 30 minuto, hindi pa mitigas yung gulong mo, kabobomba. Ako dito sa Cyclus Cube nga, inurasan ko, umabot lang ng 35 segundo hanggang 40 segundo lang ang nauubos na oras dito. Sa pag-testing ko dito sa dala kong gulong. Kaya kung ako tatanungin mo, pasok sa akin to, panalo na to si Cyclus Cube. Para naman sa presyo at sa ibang detalye ni Cyclus Cube, pwede nyo bisitahin yung kanyang website. Ayan, www.cyclus.com. Ilalagay ko yung link sa description box, sa comment section at sa Facebook page. Maraming salamat Cyclus sa iyong pagtitiwala sa aking YouTube channel. Yun nga, Kuya Eric MP mga idol, wag nyo kakalimutan i-subscribe. At ang aking Facebook page, Kuya Eric MP. At ito nga, si Cyclus Cube. Kaya mga idol, ano pa hinihintay nyo? Pasok sa akin si Cyclus. Kaya maraming salamat mga idol at
Thank you very much, Cyclas Cube.